Dito lang. Baka putangin ang saan na to, baka tinatulan natin ng bomba. Tayo na babayaran, no? Tayong papabayaran niya. Ang hirap Kaya na. sinisigurado ko. Ang hirap na napasok nito. Ganyan talaga yung Mga design niya. guides, eh. Huwag na munang takpan, di. Ganyan na muna. Huwag nang lagay muna yung lock. Kahit yung lock na yan, huwag na muna. Yan. Sige, ano muna. Testing lang. Ayun na yan. May sakit sa taas, may sakit sa baba. Di pa linagyan ng lock din to eh, no? Yung Oo. hose na yan. Para Basta mabunot na lang. Parang ayaw mag-lock to. yeah, sa taas yan. Ayan yung hawa mo niya. Mayroon pa? Ah, yun mo lang. Para ano lang siya. Yan. Ah, ganyan lang muna to. Kahit yung bomba na muna. Hawa mo. Yun na lang. Dito yung positive, negative. Okay. Bagong ano, ang ganda naman ng animal. Tapos kung hindi mo marib, ano na, mag-iba ano. Ayan yung fuse box ng BMW. So, pag tinanggal mo yung takip niya, wala kang makikita ang manual kung paano masetting niya. Ito na yung pang sakyan, may nakasulat. Ito wala. So, yung nakasulat niya na ano, dito. Kita niyo itong papel. Yan. Yan yan siya. Ayan. So, dito na makita yung ano. Ayan siya. Ang pirahe. Saka yung number. Ito yung ano niya, ang kagandahan, may bawon siyang ano, no? May bawon na diagram. Wala rin naman yata pangalan ng animal. Meron to. Yan o. Fuel pump. Saan yung fuel pump niya? Fuel ito.
135, 39, 84. Ha? Bakit ganyan?